Hi guys! For today's video, tuturuan ko kayo paano makasave sa change oil ninyo. So ako, gumastos ako ng less than 1,500 pesos nung nagpa-change oil ako dun sa aking Vios. No? So, para sa promo na to, gumamit ako ng Shell Go Plus app. Tapos, merong promo nung Feb 15 to 28 kung saan makakakuha ka ng 10 times points pag gumastos ka ng 1,000 pesos sa Shell Fuels and Shell Lubricant Products. So, yun yung promo na inavail ko. Ang problema lang dito, limited yung time kung kailan mo pwede siyang gawin. So, if I were you guys, kung wala pa kayong Shell Go Plus app, install nyo na para maabangan yung mga ganitong klaseng promo. Kasi paulit-ulit lang naman sila eh. So, for every 100 pesos na mas-spend ko sa Shell Lubricants, meron akong 10 points. So, using this promo, kung nag-spend ako ng 1,000, edi 100 points na yun. Tapos, multiply mo pa yun ng 10 times. So, 1,000 points yun. Ang equivalent nun sa money, sa peso, ay 500 pesos. Kasi for every 1 point, meron kang 50 cents. So, in my case, nag-spend ako ng 1,558.8 pesos. Kaya, nakakuha ako ng 150 points multiplied by 10. All in all, ang nakuha kong points, 1,500 points. Using the Shell app din, kung walang Shell app, ang oil, nagko-cost siya ng 1,732 pesos. So, nakasave pa ako ng 10%. That's why 1,500 plus na lang yung binayaran ko. Yung binili ko nga palang oil, yung Helix HX7 na semi-synthetic oil. Kung kailan pwede mo siyang palitan after 7,000 kilometers or 6 months, no? Whichever comes first. Yun yung recommendation nila. So, ayun. Tapos, yung labor naman, tsaka oil filter, umabot ng 686 pesos. Pero, nilagyan nila ng air nitrogen na 240 pesos para daw magkaroon ako ng discount. So, normally, kung wala yon 750 pesos daw dapat yung babayaran ko. So, it's a good thing na nilagay nila yung air nitrogen sa tab ko. Pero, yung air nitrogen mismo, sa gulong, hindi nila nilagay. Ewan ko kung bakit. So, ayun. Ito yung katunayan na nag-spend ako ng 1,600 points sa Shell Fuel. Ang nakuha ko, 800 pesos worth. Kasi 1 point is only 50 cents. Ayun. 800 pesos. 800 pesos for 1,600 points na fuel save gasoline. Hindi ako nagpapakarga ng higher octane kasi parang di naman kailangan ng Vios natin. Ayun, so all in all, ang na-spend ko is 1,494.8 pesos lang. Ganito yon 1,558 pesos minus 750 pesos kasi yun yung equivalent niya in peso yung 1,500 points na nakuha ko. So, binawas ko na yun sa na-spend ko sa lubricant. Ang lumitaw, 808 pesos and 80 cents
plus 686 dun sa labor and oil filter. So, all in all, ang nagastos lang natin ay 1,494 pesos and 80 cents. So, yun lang guys. Sana makatulong sa inyo. Kung wala pa kayong Shell Go Plus app, download nyo na para ma-notify kayo sa mga promos nila. Yun lang. Salamat.